Ayun no. Kaya sa mga ka-GSB, nandito tayo ngayon sa may Linggin. Nandito kasama natin si Kaonat, saka si Kalito nandun nagpapahangin. So biyahe ulit tayo. Saan tayo punta, Kaonat? Na tayo ng Sampagyan ngayon sa araw na to. Bikers din. Bikers din. Naghihintay na sila doon, kaya Medyo bundok ang oras dun. na 5 kaya makakarating kami doon siguro alas 6 Alas 6. Ayan si ano, Kalito flat yata. Ito pala yung bike ni ano. Pares kami dalawa niya. Ano yung bike nyo, Kaonat? Kitado tsaka Trinix. Drinks. Sa mga importante ng mga nagbabike, kailangan ng hangin para hindi kayo masyadong patan. Ayun. Ano? Ayos na. Kalito, okay na? Ayos na. Ayos na. Pwede na. Ayos na. Mga ka-JSP, hintayin nyo na lang kami doon ha. Medyo malayo-layo pa ng konti. 25 kilometers mula sa Pabian. Let's go. Meanwhile, Ayun o. Ayun! Mga ka-GSB. Pa rin kami. Nandito kami. Ito pa lang Papuntang Sampagyan. PSP Bikers. Papunta kaming Sampagyan sa mountain climbing. Sabay-sabay naman kayo nagsasalita. Kaonat, anong oras na? Ha? It was at this moment that he knew. He fucked up. Ayan o. Ano masasabi mo dun? Dito. Dun sa truck na mabilis. Hey. Ayun, barumbado yun. Dapat iwasan no? Oh, Gumilit lang. ilan ka? Anong gumilit lang siya? Tayong gumilid. Ba't tayong gumilid? Huwag kang mabilis magpatakbo. Oo. Yung mga kasagasa ng mga kalabaw. Go! Bikers! PSP Bikers! Yellow jersey! Yellow jersey number 7. Number 7, yellow jersey. Pakyat na. Sa bundok. Nauna na naman si Kaonat. Wala, wala. Let's go. Pagpataas mga ka-GSB, tawas tayo ng cambio tayo para smooth lang. Pag nagaya ako na baguhan lang, hindi kagaya nila Kaonat at Kalito, mabibilis na. Ayan o, pakyat yan, matarik po yan mga ka-GSB. Woo! Let's go! Kaya tayo 5 minutes. Hingal. Kaonat. Ano? Hindi pa ako hinihunan eh. Hindi pa pinawisan si Kaonat eh. Wala pa ako sa video Hindi pa lumabas yung ano ko. Hindi pa lumabas yung pawis ko.
Tibay talaga nito ni Kaonat. Si Kalito. Ayos lang Kalito. Wait lang. Papunta tayo ng Baguio. Bagyo. Baguio City. Ayun oh. Meron tayong mga tropa dito. Ang dami pala nila oh. Saan lakad nila? Yan ang daw sa Tundagigan. Anong team nyo ma'am? Timba. Ayos oh. Hi kayo sir. Hi po, Sir. good morning. Hello po, good morning. Yan na natin sa vlog. sa asawa ko, pinagbigyan ako. Yun! Buti na lang, pinagbigyan. Saan pa kayo galing sir? Malayo po, sa Kalasyaw lang. Akalasyaw lang. Halos parehas lang, linggen din kami. Pagyan ang pupunta na. Sampabyan pa kami, pahinga lang. Pero kapag Sige sir, ma'am, thank you ah. kami ng Pantagarbara. So yung papunta sila ng ano, Tundaliga. Ingat, ingat. Papunta mga timba raw, timba. Mga timba. Galing Kalasyaw. Ayun oh. Okay, ingat din. Sige sir, God bless. So yun. So may mga Kasama na tayo. nakilala tayo no. Makakasama natin balang araw. Sana all. So yan ang kagandahan ng ano, pagbabike no. Nakakita tayo ng mga bagong friends. Ang mga bikers. Ng mga taga-puto. Taga-Puto Kalasyaw. Usok Kalasyaw. Wala silang dalang puto. So tingnan nyo naman yung ano dito, mga ka-GSB. View dito sa taas ng ano, Defenecia Bridge. Ba to? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. So Tito Lito, invite nyo naman sila mag-subscribe. Oh, ini-invite namin kayo na share the bell. Magpapaalam ka na. Share the bell and you subscribe the GSB. GSB channel. Bikers. Grand Slam. Grand Slam Bikers channel. Yan po mga kaibigan. Hanggang sa muli. Sana all. Bye-bye. Welcome bikers, get it away. Ayun. So yan mga ka-GSB, nandito na tayo. Ayun oh, nauna na naman siyempre si Kaonat. So nandito na tayo sa Sampabyan. Hello, nasa pag-usap table na po kami ngayon dahil 6:40 na ng umaga. Yeah. 6:40 na ba? Oo, pasok tayo ng 6:40. Grabe. Hindi na pa ako naghihintay sa mismo doon, sa may bungad. Kanina ka pa rito? Nasa bungad ako, pinakadulo na. Papunta namin, Baguio yan. Saan? Baguio ito. Pupunta ba tayong Baguio? Sana all. Grabe ka naman. Bayan ng Sampabyan. Dito. Dito tayo dumaan shortcut. Ayan oh, nag-aaway na sila mga ka-GSB. Mga kaibigan, narito na kami. Papunta ng Sampabyan. Mountain climbers. Saan yun? Saan yun? Yung bikers din. Doon, makalayo pa. Alam niyo yung daan? Oh, ilang kilometers pa. O sige, Mauna ka na. puntahan natin. Mauna ako. So mauuna si ano, Kalito. Dito dahil ikaw ang my guide. Alam ka, ikaw may alam. Go!
naman tayo mga ka-GSB. Dito na tayo sa Sampabian. So ito yung bayan ng Sampabian. So nakarating kami dito, parang inabot kami ng kami nung na alas 5, may higit isang oras din po. Ayun o, yung mga katropa natin, no? Shout out. Ayun o, mga bikers natin yan. Ayun. So malamang pupunta rin sila ng ano, bikers din. Saan kayo papunta, sir? Malog po. Doon sa ano, bikers din ba yun? Ayun, oh, sabi ko na nga ba eh. So, kita-kita na lang tayo doon mga ka-GSB. Let's go! Nahiwan na naman tayo mga ka-GSB. Alam nyo naman, tayo ang pinaka malakas tingalin. So, kita-kita na tayo doon. Let's go! GSB, nandito na tayo, papunta na tayo ng ano, bikers din, Himalog, Sampabian. Ayan, cambio mali. Kailangan tayong kumambyo. Kalito, anong cambio mo? Sobrang baba yata. Ha? Kalito. Grabe. Isa pa lang yun mga ka-GSB. Hirap na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh. Ano nangyari? Kaunat? Hindi, meron na. Naputuli ka din na. Ano? Naputuli ka din na. Pasigap lang tagya mong tan. Baoninin. Kaysa na Ano nangyari sa inyo mga ka-GSB? Hindi ko. Dahil baka delikado to yung ano ko, bike. Ano ba eh? Hindi ka. Ano ka pa mo? Akalain mo. Kalito, ano nangyari? Hindi kang ya. Ha? Kalito? Ha? Kwang kwang. So yung mga ka-GSB oh, hindi na kinayanan nila ano, kaunat sa kakalito. Jogging na lang. Jogging na lang ginawa niya. Eh. Yun mga ka-GSB oh. Saan tayo galing? Sobrang tarik pala. Hindi Ano? kaya namin ng bike. Hindi kaya. Kasi mahina yung cambio namin eh. Hindi ano, automatic. Hindi automatic. Mechanical lang ito eh. So subukan natin umakyat hanggang sa taas. Ay, kung papansin mo yung kalsada nyo. Ang hirap pala dito kaunat. Tumukod ka rin ah. Ayun oh, sir. Ang dami mga bikers dito, mga ka-GSB. Eh sir, kami lang yata ang tumukod. Ayan oh, pauwi na itong mga to. Sir. Ayun oh. May pababa, may paakyat. So pag pababa, relax lang dapat.
Dili. Kasi mabilis. Alalay sa preno, ano? Oh, alalay. Ayan o. Alalay. Alalay lang. Alalay lang mga ka-GSB. Yahoo! Yahoo! Ginagawa mo? Ayos! Yeah! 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 Yun! Lipit tumiong. Ayun o! Si Kali ito! Bumanat! Wala! Wala nang binatbat si Kaonat ngayon. Ayun, nandito na tayo sa may ano, parang Hollywood. Lipit. Lipit. Tumiing. Yan, medyo patag dito kaya nakakabike tayo. Nabigla yung mga GSB boys. Nawala ang hangin ni Kaonat. Natatakot daw baka madali yung kadeda nila. Ayun oh. Ang lupit ng ganda ng mga tanawin. Mga ka-GSB. So yun si Kaonat na iwan doon. Dahil hindi siya marunong kumambyo. Ayun oh, ang taas na oh. So ang problema hindi ako nakakambyo. Ayun oh. Sana all. Whew. Ah! Kweng. Hindi kinaya. Hindi tayo nakakambyo. Woo! One eternity later. Sorry ka naman. Medyo malapit na po kami sa pinakadulo ng bundok. Kaya hindi ko na kaya talaga. Di baka bibigay na tong ano. Hindi pa rin kasama. Ah! Good. Ito, una na, parang walang nangyari. Kaway kayo sa vlog. Idol. Ayan o, hi kayo vlog. Ayan. So yun mga ka-GSB, nandito na tayo, may mga paninda rin pala oh. Ayos oh. So nandito tayo sa Inmalug Sur. Dito pa pala. Ayun, dito na tayo sa Bikers Den. Nandun na yung mga GSB boys, mga Lugaw boys. Nandito na kami sa Mountain Climber. Bikers Den, Bikers. Daming bikers din ngayon dito mga katol. Tingnan nyo mga kasama mga namin. ka-GSB. Mga GSB. Mga GSB. Yung mga kasama namin. Ayun. Kaya sana inimbita namin kayo para pumunta rin kayo rito. Para matry nyo po rin yung mga nagbabike You dyan. join us to bike here in Bike Den. Anong dapat ihanda nila pag pupunta sila rito? Dapat maganda kayo ng Nang ano nyo. Sila ng anong mga dapat ihanda?
Mga pagkain. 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 Dapat kondisyon yung bike. Kondisyon yung bike. Oh, yung mga bomba, ganun. Saka yung Mga gulong nyo. katawan. Kagaya natin, tumukod tayo. Kadawan. Yung Si Kaonat, wala rin. Yung tumukod Hindi ko rin din. nakaya dahil yung bike Paliwanag. ko, papaliwanag ko, hindi pa natin nasubukan. Kaya bumaba na ako. Baka bumigay pa yung kadena Yung ng bike ko eh. kadena. Oo. Ako- Hindi pa masyadong local pa yung bike ko eh. hindi ko Wala na pa kaya. tayong sponsor. Wala pa sponsor. Ako, hindi ko na kaya yung tuhod ko eh. Yung tuhod naman ni Na, hindi, Kalito. hindi makaakyat. Hindi makaakyat. Pero anong Lakad na lang muna. lakad, no? Pero anong masasabi nyo dito sa ikaw, Onat? First time. First time ko maganda. Maganda, no? Hindi mo yung tanawin pa lang yung bundok pa. Oo. Oh, maganda Papapansin dito. mo yung simbahan doon. At May saka simbahan. doon, banda doon, mas lalong matarik pa doon. Meron pa ron? Oh, mataas pa doon. Sana kung Hindi na tayo pagkasama pupunta ron. Ano na eh. Doon, napunta na namin doon, mataas eh. Oo. Next time na lang. Oh. So yun. Kasama natin si Ayun, mga ano. Kuya. Ito yung mga kasama natin kanina. Oh, nandito. Oh, Grand ayan. champion yan. Mga ano yan, mga biyahero na ano na yan, sumasali na ng 20-20 yata itong mga to. Kaya nga papayat di ba? Ganyan talaga ang ano, mga bikers, papayat. Hindi kagaya natin, mga malulusog pa eh, oh. Kasama pa mga senior na eh. Senior na. So yun, mag-invite nyo na sila. Ito namin kayo, i-subscribe nyo kami, i-like at i-share. Pindutin namin yung notification sa aming channel. Kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na kayo para lahat po kayo maimbita namin mga bikers dyan. God bless. Anong channel natin? Hindi mo sinabi. Ay, nakalimutan ko. Bahala. Girls from Bikers. GSB. Get it away.